Dapit hapon, kasabay ng paglubog ng Haring Araw sa Kalawakan, ika-30 ng Abril taong 1986, isinilang ang tubong Misamis Occidental na halimaw na tinador ng piniritong bangaw. Tinigurian itong dalubyo ng mga pantas na opisyal ng pampalakas ang pakikipaglaban dahil sa malademonyo itong kamao nito na kapag tinamaan ka, ay daig mo pa ang tumira ng rugby, poultry, Christmas tree, laundry, electricity at panty na bacon na gawa sa dahon. Bagamat mukhang siraulong matino ang ating kababayan na ito, mga kaibigan, ay ibang-iba ang imahe nito pagdating sa pakikipaglaban sa ibabaw ng lona. Kung titingnan kasi natin ang malapitan ng ating kababayan na ito, mga kaibigan, ay mukhang may busilak na puso ito pagtulog at parang professional na manginginom lang sa kanto na miski nga magwawales at basurerong napadaan lang ay pinapatagay ng black label na may halong ginbulag at situ. Madalas itong maliitin ng mga tampalasang ibang lahing kalaban dahil wala naman daw kay space special dito kung titingnan mula ulo hanggang ingrune. At tila kulang na kulang din daw ito sa potassium, sodium, calcium, proteina. At mukhang tinipid din daw sa bitamina kung pagmamasdang maigi ang balangkas ng kanyang pangangatawan. Dahil mas marami pa daw ang buto-buto kaysa sa laman na sa madaling salita ay mahinang nilalang lang daw ang tingin nila sa ating halimaw na kababayan. Subalit ika nga ni Atty. Gadon sa mga siraulong siga-siga ang galing-galing ang dayuhan. Mga bobo! Mga bobo! Ibang klase ang mga hirap na pinagdaanan ng kababayan natin ito, mga kaibigan. Dahil gaya rin ng ating pambansang kamao Manny Pacman Pacquiao ay hinubog at inhulma rin ang kahirapan ng kamao nitong ating kababayan. Kinalyo ang pisnye, baba at noon nito sa maghapong pagtatrabaho at nagkaabsang mukha. Naging janitor ito isang dekada na mahigit ang nakakalipas. Naging helper, tagahugas at kung ano-ano pang diskarte sa buhay, maitaguyod lamang ang kanyang mahal sa buhay at ang sarili. Kasabay naman ng mga mabibigat at maghapong bukbugan trabaho nito, ang kanyang pag-ensayo sa boxing na siyang lalong nakapagpahalimaw sa lakas ng ating bidang engkanto ay este pambato. Kasabay ng pagtatampisaw ng mga bibe at pagbukas-tikom ng mga puwet nito sa dalampasigan, ika-29 ng Enero taong 2013 na itala sa listahan ang isa sa pinarusahan ng Tinigurian Dalubyo ng Pilipinas, Ray Tacoge Megrino, ang Hapon na si Kenji Kubo na pinaglihi sa trangkaso at ubong kabayo. Hindi naging maganda ang trato nito sa ating kababayan, mga kaibigan, dahil katuwiran nito ay sa kanyang baluarte gaga na pinanlaban sa Tokyo, Japan. Kaya siya daw dapat ang mas nangingibabaw at ang sentro ng atraksyon. Kaya nagbida-bida ito at sumobra ang tiwala sa sarili na makakapagpasikat siya sa harapan ng kanyang mga chicks na kababayan at gagawing panambaklang ang Pinoy sa kanyang iniingat-ingatang kartada. Pumapatutsyada pa ito na isipait lang daw ang Pinoy kahit na sa anong klase ng laban at yung sa pagandahang lalaki lang daw naman ay malayong malayo daw ang kanilang agwat at mas pogi pa daw ang kuko niya sa paa kaysa sa ating kababayan na talaga namang nagpatayo ng burnek at karog ng ating kababayan. Kaya naman sa mismong laban ay ginulpe, binakbak ang mukha, tinabasan at pinapangit nito ang maangas at siga-sigang Hapon. Kaya ayon, mas pumogi na ang ating kababayan. Kumanto ang baba at pisingi ng Hapon. Samantalang ang ilong at tenga naman ay bumengko ang patiklop at tinubuan ng kulaning may bulbonic meningitis. Ilang taon lamang ang nakalipas ay tumungo na naman ang Pinoy na mananabas sa bansang China upang sagupain ang isang tampalasang Hapon na naman para sa isang 8-round super bantamweight bout na walang iba kundi si Yuki Strong Kobayashi na pinaglihe sa kinamatisang sushi. Ibang klase itong kalaban ng ating kababayan na ito, mga kaibigan, dahil binigyan babala nito ang Pinoy na mag-ingat sa kanyang kamao dahil hindi daw niya magugustuhan ang lasa nito kapag ito ay kanyang malasap. At sinabi rin nito na hindi niya papayagang makadampi ang kamao nito sa kanyang glasky na pagmumuka dahil mahal daw ang pants, bena, maxipil, kojic, eskinol at gluta. Nginisiyan lang ito ng ating kababayan at sininso dahil wala naman daw siyang naiintindihan ni isa sa lahat ng mga pinagsasabi nito. Eh paano nga ba naman? Eh Hapon yun eh. Sa mismong laban, ganadong-ganadong Hapon, talaga namang may pagtalon-talon pa na kulang na lamang ay mag-split sa sobrang hype nito. Tapos may pag-exercise pa ng paa, tuhod, balikat, etits. Tapos kumikembot pa, oh, talaga naman, oh.
Ngunit pagtunog ng kampana sa unang round ay wala ng intro-intro at binirada na agad ng Pinoy ang maangas na hapon. At kahindik-hindik na suntok agad ang tumama sa sentido nito na mahiyamuhin ang pas ng malaking gunting pangkaldero ng pares. Dahilan upang humimbing ang tulog ng hapon at managinip ito na niroromansa siya ng 10 engkanto, 7 maligno at 5 kapring unano. Isa pa sa isang hamburgerong tambalasan na winasak ng ating kababayan at pinaranas ng gulpe de osteoporosis at delubyong sitwasyon na nagngangalang Jason Butar-Butar alias Tartar de Meningitis de Scoliosis de Elepungasis na isang Indonesian ang talaga namang naging parang kulaning kumanto sa bukong-bukong matapos makatikim ng garote de alimpungatan ng nag-iisang tiniguruyang delubyo ng Pilipinas. Bago ang kanilang laban ay sobra sa kumpiyansa ang tiniguruyang Mike Tyson ng Indonesia. Napakaangas ng tarasa, grabe. Naalisan lang ng pangalan ng legend, nagbida-bida na. Na kumbaga sa pagkain nakatikim lang ng dilata ng corn beef, ayaw nang kumain ng sardinas. Ibang klase din ito mga kaibigan, dahil nagbanta pa ito sa ating kababayan na ito na daw ang magiging huling laban nito sa ibabaw ng lona dahil babaldahin daw nito ang Pinoy sa pinakawalang hiyang pamamaraan at babaliin din daw nito ang leg nito sa pamamagitan ng kanyang lumalagablab na sunto na simbigat daw ng nakarobus na elepante. Subalit ang ating bidang pambato ay tamang kirengking lang sa tabi at walang pakialam sa hinayupak na kalaban. Bagkus ay nag-focus lang ito sa kanyang pag-ensayo na mahiya mo Beyblade na tineng upang maging kondisyon ang kanyang katawang halimaw para sa kanilang napipintong patayan. Kasabay ng pagsasideline sa pagkukonstruction ng unggoy para sa kanyang pamilya, ikawalo ng Oktubre taong 2016 na ikasahang kanilang laban sa Convention Towers and Exhibition Centers, Hong Kong SAR, China para sa isang featherweight bout 125 pounds category. Matindi ang promotor ng ating kababayan na ito mga kaibigan dahil si Boss Bob Arum lang naman aka Master Buten na walang daplis at sabit ang pasimuno sa labanang ito na sa kasalukuyan ay 90 anyos na ang edad. At ang matindi pa ay mala senior citizen na kumikisi-kisi pa ang galawan nito at talaga namang parang hindi nang hihina. Mahiya mo kaya pang makatatlong panganay oh. Anyway, sa mismong laban, sa round 1, agresibong-agresibo agad ang Indonesian at talaga namang palong-palo na mahiya mo kalabaw na gapong-gapo sa sarili. Subalit hindi naman papadaig ang ating kababayan at talaga namang nakikipagsabayan at nakikipagpalitan ng malakanyong birada. Round 2, nagmamala-armalite na atake si Butar-Butar. Kinakangkang maigi ang halimaw nating pambato. Nang hindi niya alam ay maladilata ng sardinas na bagong welding ang tikas ng nguya-nguyaan nito. Walang katalab-talab ang mga atake nito. Thank you.
Round 3. Nabaliktad na ang sitwasyon, dinedilubyo na ng ating kababayan ng maangas na Indonesian. Hinahagupit na niya ito ng iba't ibang uri ng kombinasyon na mahiya mo pinagbabato ng tiles na gawa sa kamote. Round 5. Isang kagula-gulantang na dilubyong suntok ang tumama sa nguya-nguyaan ni Butar-Butar na talaga namang nagpaalog sa kaluluwa nito na mahiyamuhin ang pas ng poso.